Mayap at magrasyang kat manapon po kaya katamongan. Kanidi pong aldo kaya katayang pong pagmasusyan, inka fiestan ning Nuestra Padre Jesus Nazareno. Kambeda po din kaya katamong pansariling kapagnasan at kiadwanan, yabe at alakan iting misa ring makatuki. Para king kapasalamatan da din na, Mayor Rudencio and Mrs. Daisy Gonzalez and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon and family, Sally Francisco Seller and family, Ferdinand and Mirna Lising and family, at Belina Katikbak and family. Para king kapasalamatan, para king Aldodang Kebay Tandadina, Jessica Sampang, Hener Perez, at Bel Trinidad. Special intention, Dietz and Lita David and family, Engineer Jesus Punsalan, Sian Joseph Mercado, Villamor and Rizalina Tolentino and family, Mayor Teddy Tumang, at Gemma Lumba. Speedy recovery, Brother Pat Ahos, Feli Ortega, Antonio Valencia, Rosel Montemayor, Bella Trinidad, Michael Alfaro, Bianca Marie Santiago, Sidney Obenario, Florencia Mercado, Aida Ocampo, at Jesusa Henson Guzman. Healing the dinner, Megan Centeno, Felipe Fajardo, Mark D. Kleiner Bayani, at Elmi Ronquillo. Para king kaladwada dinner, Domingo Sr., Lizel, Domingo Jr., Alfredo Sr., Father Aristotel, Bernardito, Angelita, Maria Lerma, Barbara Angel, Juan, Oscar, Gloria, Belen, Trinidad, George, Ursulo, Josefa, Rodel, Ruben, at ding sa Kaladwo, Kimpurgatorio.
Kinagyo ng ipampo ng anak, ang po ng Banal Espiritu, ang grasya ng ginutamang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabi kay kayingan, maya pasisilim kay kayingan po, at mayari na po yung Pasko, the day after Christmas season, no, initabing yang may expedite, impamandagod na nga pong ginutabing yang mamusa na krus. Nga pong Nazareno at iya pong metong sikat kapag masusyan, patse makaniting aldo, January 9. Yung dakada devotos, ng Senyor Nazareno, yung Tagalog na, Senyor Nazareno. Oh. At bang katabi, betang matampang nga pagmasusyan, si siyan tala pareng kasalanan tamo, at manyad pamuntaw at pakadulo, king apong Ginoo. Igang dadalungan ming mitmong katapatan, Ginoo pakadulo. Igang panaligan mi, uling tutukang mayupaya, Kristo pakadulo. Igang magkalubda kalakalam kay kami, asukat ming pasalamatan, Ginoo pakadulo. Ning Diyos na may paintutu, pakadulwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alangangga. Manalangin tamo. O Diyos sa ipami, malugod mo sanang ipagkaloob kay kaming parangal king kabanal-banalan alagyon ng Yesus, ingakamtan mi ing lugod mo kaya panlub ketiking yato at ing alanganggang kaligayan karimbanwa. Itinganadon mi king kapamilatan ni ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambemo at ning Banal Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Pamamasang ibat, king mumuna ng librong Samuel. Misan kay bat ng mengan karing silo, tinalakadjay ana, imparing Eli naman,
Makaluklok ya lele ning pasbul ning bale ning Ginoo. Tutong mabayat in panamdaman ng ana, may nalangin niya king Ginoo, kabang manalangin niyang kapait-paitan, oy ni impenata na, o Ginong mayupaya, nung pakiramdaman niyo ko, nung saupan niyo ko, at pagkalaman metong ay anak alalaki, itagulaling keke kayo, kabambiena at eke paputot abuak. Pagumasdanan eman palang eli iano, kabang manalangin niya, gagaloya labi, dapot alayang darandaman ieli, king sasabyana, uling manalangin niya, king pilublubana. Inisip ng eli ing malasing niya, inya nga ng eli keya, ang gapa kapilan ing albenda kang malasing, muli na ka, bang milako ka lasing. Eko po malasing nga ng ano, eko miminom alak o nanumang inuman ang makalasing. Ala kong swerting babae, bubugnos ko mo king Ginoo ing sakit ning lub ko. Nga ng elikeyo, muli na kang payapa, at sana ibianagya ka ning Diyos ng Israel ingaduhan mo. Pasalamatan ko po ing ganakayo kanako, nga ng ano, kay ba't minuline, mengan niya at mayane panamdaman. Kabukasan, marano lang migising at sinambala king Ginoo, kay ba't may balik laking balera karing rama. Siping naneng Elkana ing asawa ng iyana, at pekiramdamana ning Ginoo ing aduana. Milamnam niya iyana, at iyang mialdoya, beit ne ing metong alalaki. Samuel ing lagyong binyena keya, uling nga na, pigkalob ne ning Ginoo kanako. Ing amano ning Ginoo. Ing puso ko mitutulayak ing Ginoo, ing kakong talapagligtas. Ing puso ko pamatulanin ning Ginoo, pitungana ning dangal ning Diyos, ining kanuan ko. May buklat siya labang karing kasalang ko, ining asbok ko. Pauli nin tulang babiyaning makaligtas ang paya mo. Impana ning mayupaya, mesintang ne, dapot ding may na, king sika ng lamigani. Ding mabsi, makiyupaya la, para makapangan la. Dapot din danupan, tuknang lang magobra. Imbawog, makatapito mga nakya, dapot enduring dakal, masalantaya. Ing Ginoo magkalobiyang kamatayan at biye, ya impadulong king aon, ya ing pasubling miye, ing Ginoo ya ing makapaluka, ya ing papibandi, ya ing makapababa, at siya naman ing makapirangal. Ya ing papabangon king kalulu, iba't king alikabok, ding kautusan ng Ginoo matulid la, nino man intupad tula ing kamtana, ding utos ng Ginoo ustula, babyelang sara, karing mata.
Tingin mo manatili kay kayo. Pamamasa king may pabalitag pangkang San Marcos. Dela dering sundalo si Jesus, King Pachu, kilubning pretorio, ing palasyong tuknangan na ning gobernador, at inaus dala ring aberang sundalos, bela balan de Jesus, King meto nga malutong imalan, ginawa lang koronang suksuk, at binili ri King buntok na. Pisuno-suno ring sa saludwan, ngara, Luidyo, ingari da ring Hudyo, pemokpok de buntok, king kapirasong timbu, pigluran de, siniklaw da arapana. At pisuno-suno ring pupugayan. Kay bading gewang pikaylan, likas de kang Jesus, ing pepasulod ng malutong imalan. At sinulod ng pasibayo, ing sarili ng imalan. Kay bat dinwal de, ban ipaku king krus. Ing mayap ng balita, ni kakatamong kaligtasan. Bingot siya pa mo, ay, Tagalog pala tayo. Sanggol pa lang nating nakita dun sa Belen. Ngayon, bigla-bigla may itong krus. Masyado namang mabilis ang paglaki niya. Na, bigla-bigla, ibang-iba ng itsura. From baby to the Nazarene. Ang Panginoon. At wala po akong anak, pero siguro kayo pong mga nagkaanak, nung ganun mga nagkaroon kayo ng mga babies, siguro ang gaganda ng mga pangarap nyo sa mga anak nyo. No, ito, siguro sasabihin nyo, magiging doktor. Ito, magiging lawyer. Ganyan. Ito, dahil pogi, magpapari. Ganyan. No, baka ganyan po, no? Pero ito, dahil mas pangit, wag na lang. pero siguro po, mayroong na mga pangarap sa mga anak nyo. Kaya pag habang palaki sila at naobserbahan nyo ang kanilang kilos at galaw at papunta sila sa isang parang magandang bukas, kayo'y nasisiyahan. Kayo'y nagagalak at natutuwa. Nakikita nyo ang paglaki at pag-unlad ng inyong mga anak. Siguro pag tapos magka-graduate na, college, ang sarap siguro ng pakiramdam ng ganon. Kahit hindi po, wala po akong anak, siguro gano'n. No? Siguro yung mga magulang ko, gano'n po nung ako'y naordinahang pari. Kaya habang ako'y lumalaki, nakikita nila ang pagbabago ko tungo sa kung ano ko ngayon bilang pari. Siguro gano'n po. No? Kaya pag meron po akong balitang mga trahedya, na yung anak nila magka-graduate na lang tapos na aksidente. Parang ang lungkot-lungkot, ang sakit-sakit. O kaya, nagtatrabaho, ilang araw pa lang, buwan na nagtatrabaho, tapos sinaksak kasi inagawan ng cellphone, gano'n. Parang ang sakit-sakit ng gano'n. Parang yung pangarap mo biglang gumuho para sa anak mo. Kasi bilang nanay, bilang tatay, siguro nanaysin mong makikita ang anak mong magiging magandang buhay niya, may pamilya, matagumpay ang kanyang pagpapamilya, magagandang magiging mga anak. Yun, yung kung gano'n na pangarap sa mga anak. Kaya siguro nung ipinanganak ang Panginoong Jesucristo, ang mahal na Birhen, kasama ni San Jose, ano kayang pinangarap nila sa batang ito na mysterious son? Ano kaya ang nabuo sa kanilang isipan kung anong magiging kinabukasan nitong batang ito na ipinanganak sa isang sabsaban? Kaya kung expedite po natin, wala na sa eksena si San Jose, na siguro kahit ang manabi na sasabihin, parang walang saysay ang lahat ng ito. Walang kabuluhan ang lahat ng ito.
bakit kailangan ganitong gawin sa aking anak? Ang pahirapan siya, saktan siya, bastusin siya, at yun, ipapako sa krus. Parang napakasakit para sa isang nanay. Hindi kailanman pangangarapin ng isang nanay ganyan ang maging buhay ng kanilang anak. Walang sino mang nanay ang magsasabi, sana po ang anak ko gawin yung martir. Sana po mamatay siya sa aming bayan. Wala pong ganun. Pero ito po yung katapusan ng buhay ng Panginoon na nasaksiyan ng mahal na Birhen. Pero siyempre po, alam ng Panginoon ang kanyang buhay. Alam ng Panginoon ang kanyang misyon. Siya ang ipinanganak, sabi nga, para iligtas ang Israel, para iligtas ang tao sa kasalanan. Alam niya ang nakataya sa kanyang lahat ng gagawin. At ito yung kaligtasan ng sanlibutan. Nasa balikat niya nakasalalay sa kanyang balikat ito. Kaya nung sabihin po ni Juan Bautista, sabihin niya na ang susunod sa akin, sabi niya, mas makapangyarihan kaysa sa akin. Mas makapangyarihan kaysa sa akin. Pwedeng talagang pagnilayan kung anong kahulugan ng kapangyarihang yon. Makapangyarihan ang kasunod ni Juan Bautista kaysa sa kanya. Naisip ko nga po, anong klaseng kapangyarihan mayroon siya? Makakalipad ba siya? Magagawa ba niyang patahimikan ng mundo? Isang iglap lang, wala nang away, wala nang gulo. Isang pumpas lang, wala nang may sakit. Isang pagsasalita lang, wala nang mamamatay. Ano bang kapangyarihan mayroon siya? At alam ng Panginoon ito, ang kapangyarihan nasa sa Kanya. At siyempre po, nakita natin ang kaganapan nitong kapangyarihan doon sa krus. Sa Kanyang pagpasan sa krus, ito yung kapangyarihan ng Kanyang pagmamahal. Ito ang kapangyarihan ng Kanyang pag-ibig sa tao. Ito yung ang kapangyarihan na nagdudugtong, nagugnay sa Kanyang Ama. Ang kanilang pagmamahalan sa isa't isa. Kaya ito po yung Kanyang kapangyarihan pinamalas. Ang kapangyarihan ng pagmamahal. Na doon po sa krus, ay doon lalong lumantad at nakita. Dahil sa hanggang katapusan ng Kanyang buhay, ipinakita ng Panginoon ang ganap at purong pagmamahal lamang. Kasi hanggang kamatayan, walang masamang salita na namutawi sa Kanyang bibig. At walang masamang kilos at galaw na Kanyang ipinakita. Kundi yan hanggang sa kamatayan, ang lahat ay ekspresyon. Ang lahat ay pagpapadama ng Kanyang pagmamahal sa tao. Kaya, yun po palagi kong favorite na habang nakabayubay sa krus, ang sinabi niya ay hindi pagbabanta, hindi paghihiganti, hindi galit, hindi nanggagalaiti sa galit, kundi salita ng pagmamahal. Dahil ang nasabi niya, Ama, patawarin mo sila. Hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Manggagaling lang po yung ganyang salita sa isang taong sinasaktan namin na maltrato. Kung punong-puno ng pagmamahal ang kanyang puso. Kasi kung galit, hindi lalabas yun sa iyong bibig. Kasi kung galit, iba ang magiging reaksyon. Pero ito nga po, sa krus, ipinamalas ng Panginoon ang tunay ng kapangyarihan. Ito ay ang kapangyarihan ng pagmamahal, ng pag-ibig. At tayo rin po, siguro ito lang ang paalala sa atin, itong pista ng Nazareno. Dami pong
dumudumog dito. No? Ang daming mga devotees. Siguro nakakakuha sila ng pag-asa, sa lakas ng loob. O marahil, yung pong folk religiosity, nasa kanilang pagdarasal, sa mahal na poon, ipinagkakaloob ang kanilang mga kahilingan, at dahil dito ay nabubuhay ng loob. Pero siguro, ang isang malaking dahilan kung bakit maraming devotees ang poong Nazareno. Kasi parang dahil tayong mga Pilipino ay hirap na hirap, maraming naghihirap, maraming pinapasan. We are able to identify ourselves with the pain and sufferings of our Lord. Para bagang damang-dama rin natin ang hirap at pasakit niya. And at the same time, siya naman, damang-dama din niya ang ating pinagdadaanan. Naintindihan niya ang nangyayari sa ating buhay. Kaya ganun close tayo. Maraming close sa larawang ito ng poong Nazareno. Ng poong Nazareno. Pero, siyempre po, palagi, sinasabi ng mga pare, ang ating pagdidebosyon sa mga poon, sa mga images, hindi lang dahil sana mayroon tayong nakukuhang biyaya, dahil sa pamagitan nitong debosyon natin, natatanggap natin ang mga request natin, prayer request. Kundi, let us not forget yung mensahe nitong mga images na ito. At ito nga po ang pinapaalala sa atin. Tayong mga Kristiyano, kung meron tayong sanang ipamalas sa buhay natin, hindi yung persa ng ating kamao, na hindi tayo makikipagpalakasan dito. Hindi tayo makikipagtali kung sinong matalino, kung sinong makapangyarihan, kung sinong pinakamayaman. Hindi yun ang labanan sa ating buhay bilang Kristiyano. Hindi yun ang dapat nating isabuhay. Dapat natin sa buhay itong pinamala sa atin ng Panginoon. Ang mabuhay sa pagmamahal, ang mabuhay sa pag-ibig. Ito ang dapat makitang kapangyarihan nasa sa ating lahat, tayong mga sumusunod sa Panginoong Jesucristo. Kaya gaano man po ito kahirap, no? Kasi mainitin ang ulo ng mga tao ngayon, madaling magmura, madaling magiganti, madaling magsungit. Kaya laki ng hamon sa atin bilang mga Kristiyano na ang ating pinapaniwala ang Panginoon na punong-puno ng pagmahal, yun ang dapat makita rin sa ating mga sumusunod sa Kanya. Kaya sa ating pong pagdiriwang ngayon, ito yung hingin natin sa poong Nazareno. Sana nga punuin niya ng ating puso at gawin niya ang ating puso tulad ng Kanyang puso, punong-puno ng pagmamahal, punong-puno ng pagpapatawad, punong-puno ng kabutihan, gumawa ng mabubuti sa ating kapwa. In other words, dito po sa pang-image dito, gawin niya sana ang puso natin tulad ng Kanyang puso, banal at sagrado. Amen. Ngayon po yung ating ihayag, ating panampatay sa Diyos, tayong lahat na minamahal ng Panginoon sa kabila ng anumang kalokohan at kasama nating nagagawa. Ihayag natin ating panampatay, sabihin natin, sasalpantay ako, King Diyos, ipang may paintutu,
Ginong Jesus, ingkay kang upaya, iya king yatong iti, nanawari, iya makabate king sapilitan na persa, naneking personal na pamyugnayan, amitatali ka ring puso't kaladwa, kaya ka kapaminataning lugod. Ngaming manalangin, Ginoo, kalagan mo kami king upaya ning marok ay espiritu. Para ka ring sablang tatalan upaya, magtagumpela sana babo ding puso, ring karelang sasakupan, e kapamilatan ding sapilitan akautusan, nune kapamilatan ning pamanyo yung mitmong lugod karelo, ipanalangin ta aking Ginoo. Para ka ring alipan ning marok akaw galyan, itimawa no sana rigrasya ning Diyos kambening sarili ng personal o pamagmalasakit. Ipanalangin ta aking Ginoo. Para ka ring sablang tao, tanggapan da sana ing karelang makatawong ketasan at ibuklat ding karelang puso king espiritu ning Diyos, bayo lamarap king tauling pamanukom. Ipanalangin ta aking Ginoo. Para kaya katamungan, akam tamtasano ing pamisip ng Kristo, ban kanita ayatulan tamu ing sabla abpang king tune ulago. Ipanalangin ta aking Ginoo. Ngeni adwan tamu ing sarili tang kapagnasan. O lubos may ipayin Diyos, ing sala ning kaya kang katutuan, ang tabianan na kami, king dalan ng Kristo. Ding sablang tutuki kaya, isakwildasaning nanumang makasalangsang king ebanghelyo, at parati lang makasadyang maminto kaya, ang magsalitang mitmong kayo payan. Itingan na doon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Sorry.
Bandalayan kay pakamalang kapatid, banti kay katamong daon, matanggap harapan ng Diyos, ibang lubos mayupaya. O Diyos sa ginumi, matula mo sanang tanggapan ng pamyayin mi, karing banal na misteryo ng kaligtasang alang kapupusan. Parati kaya sanang miatdanan, panibayang siganan at binigtas king sablang panganib. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang ginuma natilya kaya kayo, yat na yorem puso yun. Pasalamatan tayong ginu at Diyos tamo. Tunay karapat dapat at matuloy ding pasalamatan dakang paratit numang kaninoid pa. Diyos king alangang galubos mayupaya. Ampat king kapamilataning makakabos ng pamailasa ng bugto mong anak. May biyasyang kinilala ing meto yato king kekang kamalan. At king epasabing upaya ng krus sinibulin kayatulan king yato. At ing kayupaya ng Kristong mipako king krus. Ulinita kami sa blangkoro ring anghel karing banwa. Daralit ming kekang ligaya lantok ng aming babye, kapurian keka. Kaping banaloy pa, ikayong panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayin king Espiritu mo, ban para kaya kami, mayalang katawan at dayaning ginuming Heso Kristo. Baya may daong kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinwaning tinapit, pepasalamat siya kaya ka. Piraso na binyanay ka rin kayong disipulo nga natanggapan niya, iti ko nga nat kananye, ting kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, kayong disipulo nga natanggapan niyo iti, kung an minungko kaniti. Iti yung kalis, ning kanakong daya, ing daya ning bay tananganggang tipan. Hami bubu, para kaya kayo, para ka rin sablang tao, bad kaya tami patawaran na rin kasalanan. Naptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Kaganakan mo ipa, ang kamatayan at pamanyublinan, may biyaning anak mo, daraw may kaya kaiting tinapi, ning biyaning kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepadyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapang babaeng paggamwa mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan may ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban bigan na pikinugod, kambi ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pari.
Gana ka mula naman di kapatid ming pepainawan at maninayang subing niya, lalang talasuy mong yamang Maristotel, Camberin Norma, at Barbara Angel. Adi nga pang miyang unabi, tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king belanganga. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambenang San Jose kayong esposo, kaya bering apostol at ding sabalang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kaya kabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu-Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Ngayon manalang tamit mong kapaniligan at lugod king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katam. Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malagod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasopan king kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at binigtas kisablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, kibanatang ng Yesu-Kristo, kaya kaming talapang abos. O Ginuming Yesu-Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiyag ko kaya kayo. Ay mo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning lawen mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mi at bilugan at pangking kaburian mo, higa mabibi at maghari manggaman, king alanganga, ing kapayapan ng ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. Kakapatantangan po, may pupugahin tamang ining kapayapan, kapayapan kaya kayo nga.
Sudat maganakatang Ginoo, ing kordero ning Diyos, sa milalako, king kasalanan ning yato. Non tamong kimbirana, kaniting banal ng hapunan. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka, dapat ikasmay nga manang mo, sumayat na.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, biriyan mo king mirakayanan, king sakripisyo, ning kabanal-banalan, banalan na katawan at kakamal-kamalan, adaya ni ginuming Yesu Kristong kekeng talapangabos. Ingatan mo sa aring kala, mapigkalod mo kaya kami. At iligtas mo kami, king sablang dewakan, ketiking yato. At idala mo kami, king alangangang kanwanan karimbanwa. Tiadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. So, tukiya po yung prosesyon, kaya rin ang gatang banal na misa. Ang ginuman natila kaya kayo, at bendisyonan na kayo ng Diyos, may paintutu, ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu, mayari na ikakatang kapag masusyan o may tanang ini, luguran ng Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Lahat po salamat, Dining Diyos kaya kayo. Sabay niya kayo. Paano kayo?